May lindol na naman. Okay. As of 2:28 AM. Yan o. May lindol. Yan. Gumagalaw yung tubig sa ating heater. Oh. Gumagalaw pa yung lalagyan ko ng shades oh. Yung shades ko gumagalaw. 2:28. Okay, tignan po natin kung saan po yung sentro ng lindol. Tignan natin sa website ng Feebox.